Thank you to everyone that embodies this event. Thank you for inviting me and giving me the opportunity to speak in front of all of you. Education, it is the only thing which cannot be taken away from us, from you graduates. Paulit-ulit, di ba? Alam natin na gamit na yan. Pero gusto kong patunayan sa inyo yung point nung kasabihan na yan. Kasi ako mismo, naniniwala ako dyan. Bakit? Kasi, aside din sa natutunan natin from school, ano pa ba yung dapat natin, ang education, it is really important para sa akin. Kasi sa panahon natin ngayon, aminin man natin o hindi lahat nabibigyan ng opportunity na makapag-aral. And yung makatapos, isang napakalaking bagay. Bonus na lang yung mga scholarship, tapos yung mga titles na binibigay sa atin. Pero aside from that, yung mga nakukuha nating knowledge sa school, ano pa nga ba yung mas dapat din nating pahalagahan? Siyempre aside doon, yung parents natin, yung father and mother natin. And speaking of mother, gusto ko pong i-take yung opportunity na to para batiin ng mama ko. Happy Mother's Day po. Aside, syempre sila po kasi yung nagpakahirap para bigyan tayo ng education na yun. Pero syempre, congratulations din sa ating lahat. Kasi hindi naman tayo makakapagtapos kung hindi rin natin gugustuhin. Pinagsumikapan natin yun, we set our own goals. Yun. Pag pumasok tayo ng college, iisip lang natin, gusto natin makapasok. Pero pag nandun na tayo, iisipin natin, gusto na natin makatapos. At pag nakatapos tayo, gusto na natin bigyan ng magandang future yung family natin. Yun. So aside from that, syempre yung family, loved ones, aside from that, huwag natin kalimutan si Lord. Kasi siya naman talaga yung nagbibigay sa atin ng strength para ma-surpass lahat ng challenges sa buhay natin. And nagpo-provide din siya ng will para sa atin na magpatuloy pa sa buhay. So ayun, you graduate, it doesn't matter where you're from, who you are. Maging proud kayo, say it loud, graduate ako, proud ako ng graduate. At higit sa lahat, proud ako lumakas sa kapatid.